Mga nakapadyama pa. Kasi nagbibihis para pag 10, pupunta kami ng Chermside. Hello, good morning again. Tapos na ako magbihis. Nagmamadali lang kami kasi sasaglit lang kami sa Chermside kasi meron kasi si Jonibel na app sa cellphone niya na about ng mga reviews ng mga yung nagfe-feed ba na kung saan may mga sumalapit lang kung saan may mga sales ng mga branded. Iyon mga hilig namin. Kaya samahan nyo na naman kami. Ang ganda nito. Dadaling ko to. Akala mo wallet pero bag siya. Shopping bag siya. Nakuha ko rin ito sa binibilhan namin ng mga pre-love. So, ayan, may plastic pa nga. Dadaling ko. Baka sakali may mabili kami. Hi. Hi. Sanay na sa camera. My mom. My mom. Shh. Mama. Ayan, paalis na kami. Papunta daw kami ng Chermside sa Westfield. Sana marami talagang mga sales. Ayan o, may mga sales na naman ng mga blouse, $4. Pero dahil nga may kinukuhaan kami ng mga pre-lang, medyo walang appeal na sa akin mga yan. Mga sales sana, $10. Mahal pa din para sa akin. Why say my mom? Terry, wait. Terry. Naghahanap ako ng para sa aking prinsesang si Alicia. Papunta kami ngayon sa David Jones. Actually, we have ano yung sale? Ano, 40%. Ngayon kasing July, mid-year sale. Kaya maraming sales. Pero mas gusto ko sa DFO Weekend. sa weekends. Hindi ako marunong mag-drive. Kasi mga branded doon. Tapos doon ako nakabili ng Adidas kong rubber shoes na from 90 ata yun. Nabili ko na lang ng $40. Ganda niya oh. Ayan ang David Jones. Para itong compare sa Pinas, parang rustan. Mga mahal. Ganda. Dito kami pupunta. Ayan na. Yan mga nabili ng anak ko. Tigwa $1 kasi para sa birthday nitong apo ko sa December 1, ipang giveaway niya sa mga kids na mag-attend. Oh, ang sexy naman, wala na akong pag-asang makapagsuot niyan. Gutom na kami, kaya magpipili kami ng pagkain kung ano ang masarap. Ito, Indian foods. Tapos ito, Thai. Ito naman sushi, pila. May pad thai. Ayun na pad thai. Gusto mo pad thai na lang? Oo, pad thai. Sige. Anong gusto mo? Chicken, vegetable, o prawn? Andito kami ni... Ang hirap pumili pag nandito ka sa food court.
Pinili ko na lang ang pad thai kasi yan na naman ang pinili niya. Laruan daw to ni Ryan kasi yung si Ryan na yan talagang fans na to si Cass. Fans na ni Ryan. Yan naman ang napili ni Cass. Yan ang gusto niya. KFC. Nakalagay siya sa ganito. Chicken popcorn. Tapos chips. Saka chips. Chips na kaya ako. Oh, what? Is it hot? Oh, ang tawag kasi dito ng fries, chip. This one na lang. Tapos ito, made of chicken na ginawang balls, chicken balls. Ito naman sa amin, pad thai. Ito siya, ang sarap talaga nito. Pad thai. Talagang hindi ako magsasawa nitong pad thai. Sarap. Ayan, paalis na naman kami. 6:40. Siyempre, it's high. Alam nyo ba kung saan kami pupunta? Magdidisco ang aking mga apo. Para kaming nasa Pinas. Pag naisipan lumabas, lalabas. Ayan ang disco. It's time for living, everybody. Yep, you. Yep, you. And you. Can you come to the front? Alright. Bring a partner. Alright, so we need everybody to move. Alright. So you guys go first. 3, 2, 1, go! Now that the party is jumping, I think it's on pumping. Is your dad a professional dancer? Alright, this way. Go crazy. Go crazy. Alright, now everybody join in the middle of the circle. 3, 2, 1, go! For the drums on the wall. And it's the remix. Knees up. Change venue na. Napagod na yung apo ko kasasayaw. Diyan naman daw sa playground.